What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na hindi nagtatats after po in-update sa version 14. Ang model po nito ay Tecno Puba 5 Pro. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, wala po siyang reaction hanggang nire-reset na lang po ng may-ari at in-nesting na rin daw ng maraming LCD doon sa lugar nila ay hindi talaga magtatats. Wala po siyang reaction. Kaya ayan mga idol, nabura po lahat ng laman nito dahil nireformat po siya. Saan kaya ang tama at paan paano kayo makaiwas na masira ito paano orin nyo po ang full video para magkakuha din kayo ng idea kung paano kayo makaiwas madamage ang inyong cellphone lalo na sa updating at ayan buksan natin yung likod mga lol at tanggalin natin lahat ng scroll at mag shout out muna tayo rito ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood shout out po sa inyong lahat at sa gustong magpa shout out comment po kayo sa video at tanggalin po natin yung pinaka flex mga idol dahil meron po yan naka design na ilaw sa likod at ayan pati yung baba tanggalin natin natin screw at iangat po natin ang pinaka back housing at kukulang po ang gagamitin natin. At galing po pala ito sa Cavite, pinadala ni Sir Dia LBC dahil nakailang LCD na siya sa lugar nila at hindi daw ito mapagana. Kaya ayan nga ito, napanood po ang ating mga video kaya gawin po natin ng paraan. At ayan nga ito, tinanggal natin yung battery at tinisting ko rin ng LCD kong mga idol. At ayan, so ito po yung LCD kong mga idol, class E LCD po ito, brand new replacement. At yung LCD po pala dito mga idol ay replacement na rin. Kaya kapag ina update tudas talaga hindi na siya magtatats. At itesting muna natin para makita natin kung saan ba talaga ang tama sa LCD lang ba o namimili lang kasi may mga ganito mga idol kapag class A o replacement ang LCD na nabibili mo at hindi talaga yan gagana. Kaya ayan, napunta na po tayo sa menu at tingnan natin kung nagtatats at kung napapansin yung mga idol, ganon pa rin talaga siya kahit bago na ang LCD. Kaya ang sabi ng may-ari na try na ito doon sa lugar nila at hindi daw talaga mapagana-gana kaya nagpasya siya na ipadala sa atin via LBC dahil nakita niya ang ating mga video na gumagawa tayo ng ganito. At sa ganitong problema mga idol, ang may tama lang po dito ay yung pinaka LCD. Namimili na po siya ng LCD. Hindi po siya gagana sa mga class E na LCD. Kaya ayan, dali-dali akong pumunta sa supplier at bumili ako ng original LCD nito. Hindi talaga siya gagana sa mga replacement na LCD na class E. Ang kailangan po niya mga Idol original na LCD para kahit i-update mo nang i-update tuwing may lumalabas na update ay talagang hindi na po siya magaga problema. Kung baga unlay updating na siya. At kinumpara ko siya mga Idol sa Class A at original halos pari lang naman sila mga Idol ang pinagkaiba lang nila yung quality ng LCD niya mismo mga Idol Class A at original. So yung original medyo manipis ng konti at yung pinaka Class A ay medyo makapal ng konti. At ayan mga Idol i-testing na po natin. Grabe ang ang unit na to. Marami pong nag-PM sa atin kung bakit hindi nagtatat sa lugar nila. Marami na po silang na-try na LCD. Hindi talaga gumagana. Ang gumagana lang po pala dito mga idol ay yung original replacement na LCD kagaya nito. Ayan. Kung napapansin nyo mga idol, wala po tayong ginalaw sa board pero nagtatat po siya. Ang kailangan mo talaga, marami nang sumakit ang ulo dito. Piliin nyo po yung original LCD. At limited lang po pala ang LCD nito mga idol. Kaya bumili ako nito ng 10 pieces mga idol sa mga gustong mag-avail po nito. Ricardo, so, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Joel phone TV Official New Page. Tested po lahat ang LCD mga idol dahil na-try ko po dito lahat ng binili ko. So, ayan mga idol, iilan na lang po ang natira mga idol at inubos ko po sa pagbili. Kaya kung gusto nyo po hindi sumagit ang inyong ulo, mag-PM kayo mga idol. Pwede ko po itong ibinda sa inyo via shipping. So ayan, tanggalin na po natin ang LCD mga idol dahil papalitan po natin at napapansin nyo mga idol kapag inangat po natin ay replacement na po talaga. So class E po ang nailagay. Kaya noong in-update, hindi na kumana. Kaya iwasan nyo mag-update mga idol, lalo na kung replacement ng angel shield kagaya nito. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, meron na pong nakasulat sa ibabaw. So, ibig sabihin, malalaman po talaga kapag replacement na. Dahil ang original, wala po yan nakasulat na pintel pin. At ayan, next step po natin gagawin mga idol. Linisan po natin ang frame kapag nagpalit po kayo ng LCD para iwas ma-damage or iwas angat. Kailangan nyo po linisan ang pinaka LCD frame. Tanggalin nyo po lahat ng mga dikit na nailagay mga idol para iwas din siya angat or iwas magaroon ng mga dot sa screen. Magulat ka kapag nakabit na or nadikit na ay may mga puti-puti na na nakikita. So, possible yan na may mga dikit-dikit yan or mga kulangot, mga dumi-dumi na maliliit na natira doon sa pinaka-frame. Hindi masyadong natanggal. Kaya, ayan, nalinis na po natin mga idol. Next po natin gagawin. Ayan, install na po natin ang LCD. So, tanggalin natin yung nakaharang na kamera sa ibabaw at yung mga plastic. At idikit po natin ang pinaka-LCD mga idol para iwas angat ang baba at iwas gustat sa ring para hindi magalaw-galaw ang baba at maiwasan magkaroon ng blue screen mga idol kapag naangat-angat yan at pag nadidiginan yan naangat ang baba yun po yung cause mag-blackout so, So ayan, huli na po tayo nagdidikit pala mga idol. So ayan, ikabit muna natin yung flex, tupiin po natin ng konti. Ingat-ingat sa pagtupi mga idol, baka masubraan. At ayan, ibalik natin yung pinaka battery niya. So meron namang plastic mga idol, kahit hindi na po natin yan dikitan, ay okay lang. So yung plastic sa mga grid-grid ay siya po ang nagsisilbing pwersa niya para hindi mauga-uga kapag laging nababagsak. So ayan, ibalik lang natin yung mga tape or plastic mga idol at isalpak natin yung battery. At maraming salamat sa mga nagpapailbisi sa amin. So araw-araw po, mayroon po tayong natatanggap galing sa malalayong lugar. So, pwede niya po i-shape mga idol. Kung meron kayong mga ganitong problema na hindi masolusyonan sa lugar ninyo, kaya po natin gawin mag pm lang kayo mga idol. At sa mga gustong gumili po ng LCD, available po ito mga idol. Marami na kong ginuha nito at tested po. Lahat po ng LCD na nabili ko na nakita nyo kanina naka plastic, ay LCD po yon ng ganitong model. Marami po akong binili at na-testing ko na yon dito. Kaya kung gusto nyo po mag-avail nito, tested po ang LCD natin na testing na po dito. At version 14 na ito mga idol, kahit i-update mo nang i-update tuwing may dumarating na update ay pwede na siya. Kung baga, only update LCD na ito. Dahil original LCD po ito. Wala kang pagsisihan ito at hindi na talaga sasakit ang ulo mo at hindi mo na kailangan pang dumubli ang gastos kapag ganitong LCD ang nilalagay. So ayan, nalagay na po natin yung takip at nag-apply tayo ng taste 7000 pandikit para hindi na ito mapubuksan pa at talagang matibay ang pagkakadikit. At ayan, pati yung LCD mga idol. So kapag nagdikit din tayo ng LCD, sa gilid lang po, huwag sa ilalim para hindi pumapasok sa pinaka LCD. Kasi kung sa ilalim yan mga idol, minsan umaangat ang LCD na iiwan ang frame. So makikita na ang ilaw. So sa mga ganitong hindi naman mga idol, hindi po ito basta-basta umangat kapag maganda po ang pagkakadikit mo dahil original na po yan. So, ayan, lagyan natin ng guma at ang guma naman mga idol kapag nagpalit ka nito, 2 hours nyo po alisin para yung dikit nya ay matuyo ng matuyo at ayan, after po natin na lagyan ng guma, i-charge muna natin at magantay tayo ng ilang oras at after nga ilang oras mga idol. 2 hours ko po siyang tinanggal. Ayan, 100%. At ayan, itesting na natin mga idol. Tingnan natin kung mag-touch na ba siya na nakakabit or hindi ba nagkaroon ng problema. So, ayan. So, meron po itong plastic ang LCD natin mga idol dahil bago ito at wala po itong gas-gas. At meron tayong 3 days to 1 week observation kapag nagluko siya. Pwede po natin palitan basta hindi matanggal ang plastic. At ayan mga idol, i-open na po natin at tingnan natin kung gaano kaganda ang original na LCD ng ganito kapag nilalagay. So, ayan. Pitted na pitted po siya wala po siyang kaangat-angat. Basta original talaga mga idol, 100% satisfied po talaga kayo sa performance niya. At ayan mga idol, napunta na po tayo sa menu. At kung napapansin niyo mga idol, dagtatats po siya agad. At iset up na lang po natin dahil na-reset na nga po ito ng mayari. Ang akala nila, program. So sa mga ganitong unit mga idol, pwede niyo po ito i-downgrade. Pero sasakit pa rin ang inyong ulo kapag nag-auto-update siya at hindi na naman siya mag-touch. Pupunta ka na naman sa pagawaan at another bayad na naman. Kaya kung gusto niyo po, hindi na kayo mag or hindi na ng program problema, piliin nyo po ang ganitong LCD 100% original na LCD. Talagang only update na po siya kahit anong mangyari, hindi nyo po ito pagsisiyan. At ayan mga idol sinet up ko na rin dahil kanina na talagang nabura lahat ng files. So ayan, ang ganda po talaga ng LCD mga idol. Kung napapansin nyo po, napakalinaw po niya. Iba talaga ang quality ng original kaysa sa replacement mga idol. Kung napapansin nyo po, accurate po lahat ng touch. Wala pong problema. At ayan, i-check po natin yung backlight niya. Natataasan, napababa. Ang kaganda Kasamahan po dito mga idol, ayan, full screen po siya at meron pa po itong plastic. Huwag mo na nating tanggalin para secured po ang mga nagpapagawa sa warranty 3 days to 1 week observation po tayo. At i-check din natin mga idol kung talagang na-update ba sa version 14. Ayan, punta tayo sa settings. At ayan na nga mga idol, kitang kita po yung ebidensya na ka version 14 na po siya. At kung napapansin nyo mga idol, sobrang ganda po ng LCD. Wala kang makita puti-puti sa gilid. At hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag, -like, mag and subscribe.